ako po ay nananawagan sa mga mamamayan na nakakapanood nito, sa mga subscribers po ng Rapid Tulfo in Action. Now, yung inyo pong suporta dito kay Miss Rosel, papakitang suporta sa kanya, it will be a deterrent for those authorities na mag-isip na kampiyan siya itong si Timitan just because he has all the money. Okay? So kayo po ang magiging deterrent. Kaya nga po, nananawagan po ako na inyong suporta. Lahat po tayo tututukan natin to make sure na yung mga kinaukulan na mag-handle sa kaso nito hindi magpadalos-dalos at magiging patas. Okay. Salamat, Attorney Freddy Villamor. Yes, sir. Ito naman po ang pangako natin sa ating mga followers at supporters. Bilang abogado po, ipinapangako ko po ang buong pwersa ng aming law office para matulungan po si Jose at makuha ang sa hinahanap niya. Magandang hapon, Attorney Villamor. Sir. Salamat po. Hindi po yung importante doon sa video, yung binantaan kanya, yung inutusan niyang kanyang bodyguard na bariling ka, yun talaga ang pinakalaman po ng video na yon, na doon siya madidiin talaga dapat. Yung pag-utos niya sa bodyguard na barilin yan, diyan siya mayayari. Kaya nga sabi ko, test case to. Bilyonaryo versus isang kasambahay. And si kasambahay, merong bala. Bala ng kanyang kung tutusin. Okay? Bala ng kanyon dahil yun ang talagang magdidiin dito kay bilyonaryo. At nananawagan ulit ako the last time sa mga netizen, tutukan po natin ito lahat para maging deterrent po sa mga gustong hawak sa kasong ito, yung hawak sa kasong ito ng mga otoridad, lilitis sa kasong ito, na sila po ay maging patas dahil alam nila nakabantay po ang mata ng bayan. Sige po ma'am, prior lawyer. Is this the first time na ang isang maliit na tao nakabangga niya ang isang napakalaking tao, bilyonary pa at that? At anong naging tsansa nung maliit na tao na demanda sa kanya? Tulad nito si ma'am, isang kasambahay, dinidemanda niya itong si Timitan na anak ng isang bilyonaryo. Well, ako, ayaw kong magsalita kung mananalo ba o hindi dahil sa mayaman ng kalaban natin. Kaya nga po, yung lady justice natin ay blindfolded. Hindi niya po tinitingnan yan kung mayaman o mahirap ang isang taong nagdedemanda. Ang importante po para sa atin is back up our claims with evidence, and we have evidence, and I believe that we will be able to see this case to its judicious end with Rosel prevailing kahit na po bilyonary pa ang kalaban. Ayun. So, Attorney Villamor, paano naman yung cellphone niya na hawak-hawak nitong si Timitan? Wala pa po tayong idea kung ano na nangyari doon. Siguro, hingin din natin, ibalik niya yung cellphone na yun. Okay. Would it help kung ipasampina din natin yung mga kasambahay na iba? Idol, if you will ask me now, I'd rather be quiet about it because we will be revealing our strategy. At alam mo naman kung i-reveal natin at baka ma-preempt tayo. Kunyari, kung malaman niyang may balak tayong isang pinay mga kasambahay na iba, baka influensya na yun. Kaya at this point in time, I really cannot say if it's necessary or not.